Hi, good evening mga mommies and girlies out there. This is my first time video and I'm going to share kung what is my nightly routine in taking care of my skin. So someone asked me kung unsa daw akong gigamit. So actually I don't like mga pores, so let's see. I will show later. This is not like product promotion or like something na blanco. Like just trying out and showing kung effective ba. Okay? So, pakita ko sa inyo later. Hi, welcome back. So, this is the product that I'm using for almost 2 weeks or let's say more than 1 week. So, ito la disclaimer, hindi to product promotion or just sponsor ko or something or may nag-sponsor sa akin. So, itatry ko lang ito kasi parang ang dami na kasing binibigyan niya sa akin ng mga product. Yung isang friend parent na nagbibigay sa akin palagi ng mga beauty products. So, kung ano na yung mga binibigyan niya sa akin. So, ito try ko. This one, actually, na-try ko na. So, pakita ko sa inyo kung paano gamitin. So, I think this from Boots. So, made in England. So, it's like a gel cleanser. So, kahit wala ka pang hilamos, ang nakalagay dito is you should use it with dry face, no? Huwag ka muna maghilamos. So, like me, wala pa talaga hilamos. Tingnan mo, may kilay pa yan. Makapal na kilay. Meron pa akong eyeshadow dyan. So, what I need to do is using this one as cleanser. And then, after that, i-wash mo siya ng warm water. So, para yung mga makeup niya, mamimelts niya, it says here, gently melts away makeup and excess oil. So, siguro, yung mga pores dyan, mako-close niya at the same time, magiging fine yung skin mo. So, alam mo naman, pag tumatanda na tayo, dapat ingat-ingatan na natin ating skin. So, paano siya gamitin? Simple lang. Small amount only. Pasintabi lang sa mga bags dyan sa likod. Kasi, wala na akong malagyan. Okay? Just put small amount or just enough for your face. And then, rub. And, usually, sabi nila, pag maggagamit ka ng kung ano sa face mo, dapat in circular motion daw. So, just put it here like that. So, circular motion. Depende sa'yo kung ilang minutes mo siya ilalagay. So, yung gel na yun, magiging oil siya. Okay, magiging oil yun siya. So, tingnan nyo, pag ilalagay ko siya sa eyebrows ko, mai-erase yan. So, magiging alien ako ngayon. So, i-erase niya yung i-erase niya yung makeup. Ganyan lang, ganyan lang. Circular motion. Okay. So, nagiging oily. Oil siya, ang gel nagiging oil. So, maganda siya sa skin kasi parang ang smooth ng skin mo. So, ito na. Na-erase na yung kilay ko. At the same time, pwede dito lagyan niya. Yan. So, natatanggal talaga siya. Pwede siyang cleanser. At the same time,
gel sa mukha. Okay. Tingnan natin kung ano ang aftermath nito. So, nagiging oil na siya, lalong nag-oily yung face ko. So, dito, ganyan nyo lang para yung mga wrinkles niya nababanat. Round sa nose area, under eye, then yung forehead mo, in circular motion pa rin. At the same time, the other side. Okay. Ilang minutes na ba? So, after this, minsan kasi matagal ako nagmamassage eh. Talagang ini-enjoy ko yung bawat gel. Kung minsan nga, nagsistay ako na matagal sa toilet para lang mag-massage nito. At least, yung mga muscles mo din na i-exercise at nasa-stretch siya. So, actually, sinasali ko yung leeg ko, yan. Yan, para at least maging stretch yung neck mo. Kasi lumalabas na yung sign of aging. And then, i-wash natin siya ng warm water. And then, up to you kung ifa-follow up mo siya ng mga kung anong sabon na gagamitin mo. Okay? So, after this, i-wash ko muna. Babalikan ko ulit kayo. Okay? So, look at me now. Walang kilay. That's my real face without kilay. So, ang magic lang ng mukha ko pala isang kilay. Okay. See you in a bit. Bye-bye. Hello. Magwawash na tayo ng warm water. Okay. Actually, it's not really warm. It's a little bit cold. Kung minsan ginagamit ko yung hot and cold, mix ko siya. Pero, after kasi oily talaga siya, magiging oil yung face mo, oily face mo. Sinasabon ko siya after. Iwas-iwas lang po na hindi siya mapunta sa mata kasi medyo meron siyang kunting hirot. And look at me sa ilok. So this time, pinapartner ko siya sa sabon. Actually, kinakat ko pa nga eh. Ito yung Kojic. Kojic lang. Na sabon. Kung minsan nga, binababad ko yung sabon sa face ko. Wash ulit natin. Matingnan natin kung anong itsura. Sensya na guys, kasi medyo matagal. So, linisin mabuti, pati yung neck. Okay. Is it all clean? Tingnan natin kung clean na ba. Meron pa ba? Get a towel. Pat lang. And let us see
kung anong result. So, medyo maganda talaga siya sa mukha. So, ito yung face ko. So smooth siya. So smooth. So, walang close na yung mga pores kasi after yung warm water, dapat i-rinse mo siya ng malamig para mag-close yung pores mo. Okay? So, after this, meron pa akong nilalagay sa face ko. Parang night cream. Okay? Bigay naman siya ng parents. Kung minsan, iba-iba yung product, minimix up ko lang. Okay? So, let's go out and see kung ano yung... Gasinaw, dyan akong ulo. Akong naong. Okay. So, for clarification, this is the product. Ang name niya is Your Good Skin. So, pwede mo siyang ibili sa Boots. I don't know how much. Kaya regalo sa kuha. So, I have 2. Okay, 1 hindi pa na-open. So, actually, madaming products dito na i-share ko. Yung iba, nagamit ko na. Yung iba, binigay ko. Kasi, parang hindi ko siya magamit lahat. Tapos, ayoko na maabutan ng expiration. Kaya binigay ko yung iba. So, ito yung cleanser gel. And then, usually, meron din ditong product na binibigay sa akin ng isa ding parent. Siguro ayaw nila na papangit ako. Yeah? So, ito yung tinatawag na placenta cream lavender from Australia. So, 4 na bote ang binigay niya sa akin. So, ito yung dahan-dahan ko lang ginagamit. Okay? At saka, mostly, I have different, what's this? Kung sa food ba flavor. No, different gamit niya. There is like number 7. Mostly, these parents always give me number 7 product from Boots. So, only I think in Boots lang siya mabili. So number 7. This is night cream, okay? Night cream. So, usually after maghilamos, I put night cream. Okay, night cream. So, para, ayoko kasi yung parang may mga impurities sa skin. Okay, very particular ako sa skin. So, night cream. And then, during daytime, I also use this one. So, still number 7, triple action day cream. Okay, triple action day cream. So, may mga stocks pa din ako dito na hindi ko nagamit. Actually, marami pa. May iba-ibang product. So, matagal ko na plan pala na product review. Okay, but I don't have time. Ngayon lang talaga mag-isip. So, ito, iba din naman ito. Parang lotion din siya. Number 7 din na product. Okay, so may mga number 7 din na ibang product na day and night cream. So, nandito sa akin. Minsan, ginagamit ko yung iba. So, ito pala yung sa lotion. Ito yung lalagyan niya. Marami pa dito. So, later, maybe sa next feature ko, i-share ko yung ibang products na nagamit ko na mostly nagustuhan ko. So, ito yung night cream. Okay, so medyo wala na siyang laman. So, nilalagay lang ganyan. Same after using. Maganda din siya sa skin kasi parang yung skin mo parang yung ano talaga siya. Magsha-shine, luminous talaga parang it's stretch out niya yung mga wrinkles at saka impurities. So, usually ako particular ako sa mga products na gagamitin. Even mga products dito sa Thailand, hindi ako masyadong gumagamit nun. Na talagang made in Thailand. Kasi takot ako sa mga yung parang may mga masisira ang mukha after using. Tapos, hindi naman hiyang. So, mostly, iba-iba naman tayo ng skin type. So, mayroong bagay sa ganitong product, mayroon namang hindi. So, minsan, kahit anong gawin mo na paggamit ng product, pero
ilang use mo na, hindi pa rin siya umeffect sa'yo. So, it depends upon the skin. Para sa akin, oily skin ako. So, mostly, minsan lang din ako gagamit ng mga products para hindi masyadong mag-oil yung face ko. At saka, palaging pinapawisan. So, that's it. And, hopefully, may na-share ako ngayon at mayroon kayong na-learn sa aking nightly routine, how to take care of my skin. So, yan lang po. At saka sa susunod naman na feature, abangan nyo, marami pa akong share. So, I will also share maybe yung how to do daily quick makeup, okay? And different occasions. So, I'm not really good in makeup, pero I will just share kung paano ko inaayusan yung sarili ko. Okay, hanggang sa muli, don't forget to watch, to like, and subscribe. And don't forget also to click the bell button, para ma-notify kayo sa next episode. Good evening, mga momsies and girlies out there. See you next time. Bye-bye and good night.